Good evening guys. Good evening. Ano na guys, 9 PM na. Nagluluto pa kami ng crabs. May nagbigay sa amin. Buhay pa. Buhay pa yung crabs, bagong huli. Ang sarap. Buhay pa yan. Ayan, niluluto. Sinasangkot siya ko lang sa asin, tsaka sa konting betchin. Yan, sarap guys. Ang bango, amoy na amoy fresh. Buhay pa yan guys. Bagong huli lang. Ayan na guys, luto na. Aahunin ko na yan. Tapos kain na ako. Hello guys. Hello. Kain tayo. Today, I'm gonna be eating grapes with seeds. Si kuya. Kain ako. Pangalawang kain ko na to guys. Kasi kanina maaga kami kumain ng hapunan. Pwede ba magaw ka ng ganito? Biglang dumating tong crabs. Binigay lang to sa amin. Pwede ko kain. Ayan. Hugas naman ang kamay. Nag-off lotion kasi si Ken. Kasi butchokoy pala. Guys, buhay pa to nung binigay kanina. Mga 8 sila dumating. Inano ko na guys, niluto ko na para hindi na siya papayat. Kasi pag inayaan ko lang tong buhay, papayat to ng papayat. Kain guys. So, sasawan ko ito o pinakurat. Laman kahit ang liit ang papayat lang nung niya, nung legs nung tawag ko, sipit. I wash my hands. Ang daming laman. You just spin the grape. Sarap. Ang sarap. Gusto mo na ka? Rice na. May seed yung crabs, kaya pinakain ko lang yung taas. Yung crabs? Hindi. Alin ang may seeds? Sabi may seeds yung crabs. May seed yung grapes, Subukan ko na lang si kuya na. May seed yung grapes, pinakain ko lang yung taas para pwede ko nabuksan yung Wow! Ang galing kuya, oh! Sarap. grapes. Kunti lang kasi nakain ko kanina. Madaming fruits po guys dito sa amin. Nagkasakit kasi sila guys. Si kuya ubo, sipon, lagnat. Si Kent na typhoid. Pero ngayon okay na, magaling na. Tulog na si Kent eh. Yep. Kain tayo guys. Dami. Taba. Grabe yung kidlat kanina, nakakatakot. Bukas ang ulan kanina. Alat. No seeds. Sarap. Perfect. Ang tamis guys ng laman. Sarap. Sa mismong to binili eh. Yung sa parang may farm, may parang bang tawag, may fish pan sila ng mga limasag. May maliliit na crabs din. Baby, maliliit. Akala mo lang guys, siya o payat-payat. Pero ang daming laman ng Kasi to, bagong huli lang din sa fish pan. Sarap Nice. guys. Pinatanggal ko yung seeds. Yeah.
Si kuya hindi na nag-rice kasi ano siya, diet, ano kaya? Nag-rice na siya kanina, tapos nag-bread ka pa, ano kuya? Kaya ngayon, grapes na lang kakainin niya, tapos susubo-subuan ko na lang itong crumbs. Kaya, sarap. Sarap na. Tamis. Pwede yung sasawan ng mami na toyo. Try ko bukas. Isasangkot siya ko lang siya dapat. Hindi, bukas na namin kakainin. Yung rest. Kaso parang natakam ako pagkaluto. Sarap oh. Kahit sobrang liit lang ang sipit, may laman. Nakakahinayang itapon yung maliliit na ganito oh. May laman siya, grabe. Taba. Magic. Oh. Pangatlo ko na to guys. Mami, pag binigyan ka ng chance mag-time travel, ano gagawin mo? Anong gagawin ko? Siguro hindi ko alam. Wala naman akong regret sa buhay ko. Meron naman pero Ako, pupunta ako sa time na ano bago umalis si Papa na andito sila niya. siya nga. Siguro ako doon. Para naiwasan yung accident na. Para manahimik lang yung mukha ko, makatulog ako ng maaga. Hindi siya nakatulog na. Taba guys oh. Hindi naman ako guys high blood. Mahilig si Mami sa crabs. Mommy likes seafoods, fried fish. I love seafoods. Kanina guys, ang ulam namin adobong atay balunan ng manok. Tsaka Shanghai. Nagawa ako ng lumpiang Shanghai. Di na. Yung cheese stick ang paborito ko. Ayaw ko ng Shanghai. Sawa na daw siya sa Shanghai. Ang taba. Ang laman. Nakalasa ka na ba ng caviar? Hindi pa. Mahal yun. Expensive. 3K. I think $1,000. Ay do. Ang isang order yata anong parang $100. Ewan. Parang 5,000 Ilan pesos. yung pag-converted to pesos? Parang mga 5,000 pesos yung isang serving yata. Hindi ko lang alam. Parang lang. Pero pag nasa first class Kalimutan ka, ko na eh. free ang caviar. Saan? Sa first class, Talaga? No, first class may caviar din mga free yun. Pwede mo upgrade yung seat na sa Mahal kasi dun sa ano, sa mga business class na ang upuan. first class. Business class ang nakantawag. First class, business class. Nakatatlo ako guys. Ang dami pa dito ah. Bukas guys yan naman ulam namin. Ubusin ko yung lahat. Bukas hihimayan kita anak. Sarap guys. Magbababay na kami guys kasi ano gabi na din. Tapos na ako kumain. Hope you enjoyed our mukbang. Thank you for watching guys. Please like Okay. and subscribe. Ngayon po diretso na ulit yung pag-upload namin kasi okay na ulit ang mga bata at Yes. saka si Pangkoy malapit nang gumaling. Hindi na lang Thank you pwede Lord. magbuhat. Opo, bawal magbuhat. Yun lang po yung vlog namin. Si Kent natulog na. Hope you enjoy our vlog. See you on our next vlog. Bye-bye. Bye. Thank you for watching.